bahay nila, Beshi ko? Ito na kaya yun? Beshi? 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 Sino kaya yun? Parang may tumatawag na ibon. Beshi? Beshi? Ikaw nga! Beshi Mitch, dito lang pala yung bahay nyo. Muntikan na ako maligaw. Grabe, Beshi. Napagod ako dun ah. Oo, dito kami nakatira ngayon. Beshi, akala ko mayaman yun ang pangasawa mo. Bakit ganito lang yung bahay nyo? Beshi, Beshi, para mas maganda pa yung bahay ng aso ko. pasensya ka na, Beshi. Yan lang ang nakayanan namin ng asawa ko. Beshi, may upuan ba kayo? Nangangawit na kasi yung legs kong makinis. Nasaan kaya ang kinis ng legs niya? Oy, Derek, upuan daw. Oh, ito. Nakakain naman sa inyong dalawang beshi. Salamat, Beshi. Huwag ka sa akin magpasalamat sa direktor natin. Ay. Salamat, Derek! Walang anuman. May iba tayo, Beshi. Bakit hindi ka na lang tumira doon sa papa mo? Malaki naman yung bahay niyo doon, ah. Kasi... Hindi kami titira doon. At isa pa, kaya ko namang mabigyan ng magandang buhay yan si Mitch. Oh, darling, bakit ka naman nakikisabat? Beshi, sino siya? Teka, parang namumukhaan kita, ah. Ikaw yung sikat na nagtitinda ng pares. Sandali. Pwede ba ako magpa-picture? Beshi, ay darling, sino pala siya? Bakit siya magpapapicture? Siguro, nagagapuan siya sa akin at natatapangan sa mga tato ko. Sandali, hindi ako yun. Ah, ganun ba? Akala ko kasi ikaw yun. Kung sa bagay, mayaman na yun. Pero siya, isang mahirap lang. Ay, darling, siya pala si Ruby, ang beshi ko. Ang ganda niya, di ba? Maganda daw. Mas maganda pa yung lola ko. May sinasabi ba, Beshi, yung asawa mo? Bakit kaya nagustuhan siya ng Beshi ko? Mahirap na nga, kamukha pa niya yung maligno dun sa amin. Huwag na nga kayo magtitigan dyan. Baka magkapalit pa kayo ng mukha. Teka nga, darling. Nakapagluto ka na ba ng ulam natin? Hindi pa, darling. Kita mo naman, katatapos ko lang magsampay. Tigasin pala tong asawa ng Beshi ko. Sige, magluto ka na. At dito kakain ng beshi ko. Ano ba yan? Dito pa kakain tong gurang na to? Aba? Oh, bakit? Nagre-reklamo ka? Hindi naman, darling. Natutuwa nga ako dito sa bisita mo. Sasarapan ko pa ang luto para sa kanya. Galingan mo magluto, ha? Sayang ang tato. Beshi, oh. Dito na kaya ang bahay ng anak ko? Mitch! Mitch, anak! Mitch! Anak! Sino kaya yung natawag na yun? Nako, andito yung tatay ng Leon. Tatay ni Mitch pala. Yun yata si Franz. O, siya nga. Franz. Asa na si Mitch at ang mga apo ko? Tay, ano po? Si Mitch nasa loob po. Yung mga bata nasa eskwelahan. Ito na bang bahay niyo?
Mas malaki pa ang bahay ng kalapati ko? Opo. Grabe naman tong kalbo na to. Gaano ba kalaki ang bahay ng kalapati niya? Tay? Tay, mano po? O anak, kumusta ka na? Mukhang pumapayat ka dito ah. Nangangayayat pa sa lagay na yan? Hindi naman po, Tay. Alaga naman ako ni Franz sa pagkain. Totoo po yun, Tay. Maigi kung ganun. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Nakakatakot naman ang tatay mo. Mukhang mangangain ng kabayo. Ano ka ba? Pumunta ka na nga lang sa kusina para magluto ka. Para makakain si tatay. Magluluto na naman? Oo, hindi ba ubos na yung ulam natin kanina? Kaya magluto ka ulit. Sarapan mo ha. Ang swerte mo talaga sa asawang Franz. Ay nako, dumating na ang isang kontrabida sa buhay ko. Oo, sarapan mo ang luto ha. Di pa naman ako kumakain ng pagkain mahirap. Paano po yan? Wala po kaming pagkain na mayaman. Basta, iluto mo na lang yung mga paborito ni tatay. Yung crispy pata at bulalo. At samahan mo na rin ng tapang kabayo. Darling naman, saan naman ako kukuha ng tapang kabayo? Ah, basta, maghanap ka. Marami nun sa grocery. Saan naman kaya ako kukuha ng tapang kabayo nito? O Franz, parang nagre-reklamo ka yata. Ayaw mo ba? Oo nga, Franz. Sige ka. Masamang magalit si tatay. Sige na nga. Parang hindi uubra itong tato ko ah. Pero, maghihintay kayo ng 5 oras. Ang tagal naman nun, Franz. 5 oras? Papakulo pa kasi ako ng bulalo. At maghahanap pa ng sinasabi niyong tapang kabayo. Maghahanap pa kasi ng tapang kabayo. Eh meron naman ditong itim na kabayo. Sige po, magluluto na ako. Sayang na sayang ang tattoo. Masunurin pala tong asawa mo ah. Sayang ang tato. Si tatay Ay. talaga.